Hi guys! Magandang araw sa inyo. It's me once again and welcome back to my channel dito lang sa Junem Kitchen. Ngayong araw na to ay magluluto tayo ng Balbacua, Cagayan de Oro style. Panoorin nyo ito hanggang sa dulo guys dahil kakaiba ang luto ng Cagayanons. Pero bago ang lahat ay titikman ko lang muna to. Woo! Bago tayo magluto, ay lilinisin muna natin itong ating nabiling balat ng baka. Hugasan natin ito ng maayos, tatanggalin ang mga natitira pa niyang mga balahibo, at pakukuluan natin ito ng 2 beses para sigurado tayo na mawala ang kanyang lansa. Pakukuluan natin ito sa loob lang ng 3 minuto. Eto na ang resulta ng una nating pagpapakulo. Mas lalo siyang tumigas guys. So hanguin lang natin ito at itapon ang kanyang tubig. Dito naman ay hihiwain natin ito ayon sa gusto nating sukat. Eto na guys, ang pangalawa nating pagpapakulo. Sigurado na tayo na matatanggal na dito ang kanyang lansa. Gaya ng una, 3 minuto din natin itong pakukuluan. At pagkatapos ay itapon din natin ang kanyang tubig nito. Eto na ngayon guys, ang final nating pagpapakulo. Palalambutin natin ito sa loob ng 3 o 4 na oras. Depende sa baka na gamit natin. Mas matanda, mas matagal. Palalambutin natin ito using medium to low fire. Pagkalipas ng 3 oras ay ayan na, medyo malambot na ang ating balat ng baka. Sa puntong ito ay pwede na nating patayin ang apoy at ipapakilala ko muna sa inyo ang kumpleto nating ingredients. Isa-isahin ko lang sa inyo to guys. Gumagamit tayo dito ng lemongrass, ng luyang dilaw, ng bawang, ng red onions, ng red bell pepper, siling haba, dahon ng laurel, pamintang durog, at ang ating spring onions. Gumagamit din tayo ng sukang tuba o coconut vinegar, mantika, salt to taste, at achuete. At ang star sa ating lutuin ay ang ating pinalambot na balat ng baka. At yan na po ang kumpleto nating ingredients.
eto na, magluluto na tayo. Ang una nating gagawin ay isusutay muna natin itong lahat nating mga spices. Nalabas na ang katas at ang aroma ng ating mga spices, ay pwede na natin ilagay dito ang ating pinalambot na balat ng baka. Haluin lang natin ito ng maayos para mag-mix ang lahat ng mga ingredients at kakapit dito sa ating balat ng baka. Pagkatapos ay maglalagay na tayo ng ating mga pampalasa. Haluin lang natin ito ng maayos at itutuloy ang pagpapakulo nito sa loob ng 20 minutes hanggang sa tuluyan ng lalambot ang ating balat ng baka. Pagkalipas ng 20 minutes, ay ayan na, super lambot na ang ating balat ng baka at super bango pa. At sa puntong ito ay maglalagay na tayo ng ating huling ingredient. Sa puntong ito ay pwede na natin patayin ang apoy. At ang natitirang init lang niya ang siyang magpapaluto ng ating huling ingredients. Sana guys ay nagustuhan ninyo ang aking video. At kung bago ka lang dito sa aking channel, ay inanyayahan na rin kita na mag-subscribe dito. At i-click nyo na rin ang bell button para ma-inform kayo sa mga susunod nating video dahil marami pa talaga akong lulutuin na para sa inyo. Maraming salamat sa inyong panonood at magkikita tayo muli sa susunod nating masarap na lutuin. Bye-bye!